C. Anong letter ito? What letter is this? Y. This one? C. How about this one? S. X. Very good. This one? W. Very good. Ay, no more na. This one. This one. A. B. Very good. Ito pa. B. Ito. Wait lang. B. This one. C. C. D. D. E. E. F. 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 Yay. Yay! Ito. T. A. E. K. L. This one. Very good. Turn page. So, yan. This one. This one. P. This one. Q. R. Turn page. O. V. This one. What letter is this? Base rin sa pagkilos ng bagyo, posibleng hindi na ito maglalandfall sa Surigao del Sur, bagkus ay sa Davao na. S. Taglay pa rin ang T. bagyo ang lakas ng U. naaabot sa 50 V. kilometro bawat oras at 17 kilometro bawat oras. Oras na tumama sa kalupaan, posible namang humina at bumalik sa pagiging low pressure area si Agaton. Samantala, 6 na lugar na lang ang may storm signal sa ngayon, kabilang ang Surigao del Sur, Agusan del Sur, Davao Regions at Compostela Valley. Enough na yan. Sa ABS-CBN para sa iba pang nagbabagang balita. Ako po si Pia Gutierrez at narito na ang mga balitang dapat abangan mamaya sa TV Patrol Weekend. Ala ka this one. Ayaw mo na magbasa? O, count mo nga yan. Count mo nga yung mga yan. 1. Temperatura sa Baguio City bumagsak sa 8.1 degrees Celsius. At tampok ang mga kulay na eksena sa Sinulog Festival. Kael. Sabi mamaya sa Kael. All Weekend. Kael. Ayaw na niyang mag-ABC. Pag-aalin sa ayos na pagkakaibigan.